O Apo, umayaken ka, tapno sa lakniban nak. Di mo ka di palubos ang mabaibabainak, nalintag ka o Diyos, ispalen nak kuma. Deganak kat di kataktak ang mga isalakan kanyak, sika kumati kamang ko kat ikan hawanak, sika kumati sa lingad ko kat ispalanak. Sika ti bato a pagkamanga, ken sariked-ked ko. Kas in karim tarabayem ken idalan nak. Ilisi na kiti silo na isagana apakat nagak, pagsalinungak agsipod ta adapegad. Kadagita imam italek ko to'y kararwak, si kanto o Apo ti mangisalakan kanya, ta Diyos ka ang mapagtalkan. Adda kakanayon ti aywan mo, kadagiti mga idadanas kanya, kan kay ti kabusor ko isalakan na. Kasyam kadi to'y adipen mo, isalakan na gapo iti di agbalbaliw nga ayat mo. Messiah.
Kararag tayo. Amami anay langitan, maminsan pa'y pagyamanan mi tiin. Ted mo kadakam nga biyag, salunat, dito mong galmaysa kada kami. Pagyamanan mi o ama, iti strength ngayon ted mo. Ti daytoy manin nga agsapa, tapnon mabalinan mi, ti umay ti daytoy balay kararag mi. Sapay kumao ama, tasikay iti makikada kadakam, iti manggigan mi manin nga mensahe mi, babayan iti mensahero mi. Tapnon mai butakta kada kami, maimdengan mi nga nalain. Dagitoy nga mensahe, nga ited mo iti tumunggal may sa kada kami. Agbalin kumao ama, daytoy nga sasaom, nga pagbiyagan mi manin, iti inaldaw-aldaw. Agbalin nga tibker mi, agbalin nga pigsami, ken agbalin nga shield mi, tenyaman nga problema, nga dumteng iti tumunggal may sa kada kami. Amon mo'y ama nga skay iti kanayon nga kumada iti tumunggal may sa. Despite that sometimes we are unfaithful to you. Alam ko, Panginoon, na lagi kang nandyan sa mga dapat naming gawin. Nandyan ka sa mga pagsubok na dumadating sa buhay namin. At sana, Panginoon, sa linggong ito, sa araw na ito, ay aming masaksihan, aming mapakinggan ang mga mensahe mo na nagbibigay buhay para sa patuloy naming pakikibaka sa mga challenges sa buhay namin. Pakawanan na kamamay, iti nagkurkurangan mi, napuutan mi man weno saan, tapno no ama maikari, dagiti nga daw dawat mi ken ka. Daytoy ti dawat mi tinapataganagan mo. Amen. At amen. Ti Diyos, di pulos agpatingga. Ti asina, di pulos agsakay. Mapakasalipukag, tunggal agsama. Good morning. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Dahito iti aldaw nga naramid ti Apo, agragsak tayo ken agrambak tayo. Mga kapatid, welcome po sa Ilocano service ng Nax United Methodist Church, ang kakaibang Ilocano worship dito sa Metro Manila. Ito yung Ilocano worship na kung dati 90%, ngayon di naman na 90%. 80% ng mga dumadalo sa Ilocano service hindi nakakaintindi ng Ilocano. Kaya dahil doon, ang liturgy Ilocano pero ang sermon at mga prayers ay Tagalog, English, Ilocano. Ito po ang unang-unang linggo ng conference year 2026-2027. Mga kapatid, tulad ng in-announce ko nung linggo, espesyal ang linggong ito. Bakit? Maliban sa ito yung simula ng bagong komperensya, meron din po tayong sa wakas, nadagdagan na kaming mga manggagawa, nadagdagan na kaming mga pastor ninyo dito sa Nax. Pinapalakpakan po yun. At kasama natin ngayon ang ating bagong admin pastor, si katatapos lang kanyang termino as DS, 8 years as DS sa Quezon City. At ngayon, praise God, dahil actually, dati siya dito, taga-Nax siya actually. Dito siya nag-MYF. Nagbabalik, Nax, welcome back. Ang ating bagong admin pastor si Reverend Orlino Veron.
kasama ang kanyang may bahay sa Ate Dulce. Si Pastor Veron po ay nakakaintindi ng konting Ilocano, pero si Ate Dulce, taga San Nicolas, Pangasinan yan, Ilocano yan. Tinatawagan natin si Pastor Veron para batiin tayo. Pastor? Ate Dulce, samahan mo. Para makita ka naman ng mga taga Ilocano. Ayan. Di na kaya tumuli. Naimbag nga bigat. Na kayo amin, apo. Kastamet. Tinuro na ako ng misis ko. Good morning, everyone. It's nice to be with you this morning. Tulad ng sabi ni Pastor Joey, this is my home church, 1960 to 1984. Dito ako bininyagan by Reverend Picard. Baka hindi niyo pa kilala yun. So from 1984, nag-transfer na kami. So 24 years as members ng NACS UMC. Some faces I still remember at kasing edad ko na rin yung iba during my MYF days. So when the bishop informed me that I'll be transferring, saan sabi ko? Sa NACS. Ando si Joey madali naman kayo magkasama nun dahil magkasama kayo dito sa konferensya dati. Which is true. At maganda naman ang namin ni Pastor Joey sa QC Pace. Alam niyo, pag magpapagawa ko ng liturya sa worship, the best. Siya ang nalapitan ko kasi, Pastor Joey, kung lang merong ganyang kategorya. Kaya mabuti at makakatulungan kami dito ni Pastor Joey. At magkasama kami, kasama si Pastor Ed Abag. Thank you very much. At pag matulong na ako magsalita ng, sabagay, ang sermon naman, Pastor, Tagalog or English. So someday, or some Sundays, sana bibigyan din ako ni Pastor Joey dito sa makapagsalita sa inyo. Muli, angat ko ang isang masaya at mapagpalang pagsamba sa inyo. God bless you all. Thank you, Pastor. Welcome po, welcome. Huwag kayong mag-alala, Pastor. 2 Sundays, ibibigay ko sa iyo. Pangalawa po, ang ating PPR ay magpupulong pagkatapos ng Sunday School sa CE Room. Sa June 9 and 23, alas 3, ang ating loading station. Ito po yung ministry natin sa mga street dwellers. Sa mga volunteers at mga donors, welcome po kayo. June 11 and 12, 6:30 p.m. Tapos sa 12 ay buong maghapon. Ito po yung ating PAW Clinic, Praise and Worship Clinic. Sa panguna po na ating NACS Aldersgate Praise and Worship. Welcome na welcome po lahat na mga gustong matuto kung paano mag-lead ng Praise and Worship at iba pang mga instruments, tumugtog ng ibang instruments. Lalo na yung mga prospect na mangunguna sa Praise and Worship ng Ilocano. May kinakausap na po tayo na every Sunday soon, sana soon, every Sunday may praise and worship din tayo. Yun ang simula na ating pagsamba sa Ilocano, praise and worship. So, yung mga prospects ng praise and worship Ilocano, take note of this. June 11 and 12. June 14, next Sunday po, ito pong installation ng ating mga church council officers. Alas 10 po ito during the Tagalog English Worship Service. Ganon din, pagkatapos po ng Sunday School, sa June 14, next Sunday, ay ang ating special council meeting doon po sa Holy Club. June 20, 8 a.m., ito po yung adjourned session na ating distrito, gaganapin po dito sa NACS. At sa June 21, third Sunday, ito po yung ating Father's Day. Ang tema po nating Father's Day ay
katapatan ng Ama, pagpapala sa pamilya. Mula sa Genesis 18, Proverbs 20, and Genesis chapter 3. So lahat po ng mga tatay dyan, inaanayahan ko po kayo na dumalo ng ating pagsamba sa June 21. Yung mga asawa po ninyo, yung mga tatay ninyo, mga lolo ninyo, dalhin po ninyo upang sila ay ating kilalanin at parangalan sa darating na June 21 Father's Day. May mga first-timers po ba tayo ngayon? Ate Marlene? Mga nagbabalik naks, maliban kina pastor. Meron. Wala. Meron eh. Sige, mamaya. How about our birthday celebrants? Happy birthday! Sino-sino mga nagdiriwang nakalakaraon sa lingkong ito? We have Chloe Natalie Inventado, Jose Riasi III Ceciliano, Love Gracie Chanco, Ruel Arugar, Kyra Joy Gundan, Janice Aquino, Zane Anli Nazmin, Roditera Coronado, June 10. Kilala nyo yan? Siyempre ang ating Kuya Jimmy Samonte. Dito ka kuya, kahit dito lang sa akin. Alalayan nyo. Para may panalangin siya dito. Yasemin Nisi Balagan, Kisha Colin Milano. Andiyan ba si Kisha? Wala siya ngayon? Espenita Katabay, Lourdes Aquino, Elisha Butatanes, Minda Martin, Ate Minda, dito ka. Mirna, uy. Si Ate Mirna to? Mirna you? Yung kasama natin sa, paki-extend po yung pagbati ng simbahan sa kanya. Meron pa po bang ibang mga birthday celebrators dyan? Si Kuya Jimmy dito na lang. Sige, kung wala na, tawagin na rin natin ang ating bagong admin at si Ate Dulce sumama dito sa harapan upang kayo'y aming may panalangin. Pati po Ate Marlene, ito, nalimutan ko pangalan nila. Sina Kuya. Ha? Kaya nga, pero matagal na din natin sila nakasama. Dito po kayo sa harapan at nang may pag-pray namin kayo. Ayan. Dati na, taga-Nax talaga ang mga yan. Dati na sila dito. Sige, can we just extend our hands toward them and let us pray for them? Sa umagang ito, Panginoon, maraming salamat po sa pagdala mo sa amin sa simbahang ito. Salamat po sa buhay ng mga kapatid na nagbabalik Nax at sa buhay ng aming bagong admin at si Pastor Orly at si Ate Dulce. Dalangin namin na sa nibagong pagsasama at paglilingkod kasama ka, maging matagumpay nawa, maging kaaya-aya sa iyong harapan, ang iyong ngalan ang siyang may tanghal. Salamat po sa buhay ng mga kapatid na ito na pagkatapos ng ilang mga sandali ay di namin nakasama, pero ngayon, kasama namin muli sa pananambahan. Pagpapala ang iyong pagkalob sa kanila, biyayang lubusan
siksik, liglig, umaapaw. Ganon din, Panginoon, salamat sa buhay ni na Kuya Jimmy at Iminda at sa lahat ng mga nagdiriwang na kalang birthday sa linggong ito. Sa bagong taon na kalubong sa kanila, pagpalain sila. Gawin mo silang daluyan din ng pagpapala. Just as they have been blessed, make them a blessing, Lord, to others. Pakinggan ka ng mga panalangin, bless ka ng pamilya at ang bawat hakbang na kanila tatahakin. Sa ngalan mo, Kristo, itong aming panalangin. Amen at amen. Let's sing a birthday and God bless you song sa kanila. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. God bless you always. God bless you always. God bless you always. God bless you. God bless you. God bless you always. Happy birthday and God bless po and welcome back. Ate Dulce, Pastor Orly, yan pong unang regalo ng NAC sa inyo. Yan ang unang welcome gift ng NAC sa inyo. Special edition ng NAC's ball pen. Hindi po lahat ng miyembro nakakatanggap niyan. Ako, nakakatanggap lang ako kapag birthday ko. Sige. Tawagin natin lahat ng mga bata at mga kabataan na narito upang sila'y ating panalangin. Lahat ng mga bata at kabataan at aking tinatawagan na ating prayer intercessor sa umagang ito. Siyang manguna sa panalangin natin para sa mga bata at kabataan. Si Ate Zenny. Ate Zenny? Mga kabataan, samahan niyo ang mga bata upang kayo aming may panalangin. Meron pa? O aming Diyos, amang banal, sa umagang ito, Panginoon, kami ay patuloy na nagpapasalamat, nagpupuri sa inyong dakilang pangalan. Narito, Panginoon, ang aming mga anak, ang aming mga inspirasyon sa buhay, Panginoon. Maraming salamat, Lord, sa buhay, sa kalusugan, at sa patuloy na paggabay niyo sa kanilang paglaki, Panginoon. Ang mga anak na ito, God, na patuloy na naglilingkod sa inyo sa kanilang murang edad, Panginoon. Sila, Panginoon, na pinili nyo na lumaki dito sa inyong bahay-sambahan. Pagpalain nyo nawa po sila sa kanilang araw-araw na pamumuhay. Dakilang Diyos, nagpapasalamat din po kami sa kanilang mga magulang na patuloy at hindi nagsasawang ibinubuhos ang kanilang pagmamahal at pag-aaruga sa kanila. Pagpalain mo rin po sila, Panginoon, at ang kanilang buong sambahayan. Ang ilan sa kanila, Panginoon, ay mag-start na ng pag-aaral bukas. Patuloy, Lord, na ibigay niyo po sa kanila, Lord, ang pagkalinga at kaligtasan sa araw-araw nilang pagpasok sa paaralan, O Diyos. Sa kanilang pag-alis at pagbalik sa kanilang mga tahanan. Dakilang Ama, marami po silang mga kahilingan sa buhay, Panginoon. Ang kanilang mga dreams, ang kanilang mga pangarap, O God, nawa ay inyong pagpalain at kanilang makamit. At ikaw, Panginoon, ang mapapurihan sa kanilang mga buhay. Thank you, Lord. At kami na mga kongregasyon, Panginoon, tulungan mo kami na maipadama sa kanila na mayroong nagmamahal sa kanila na isang pamilya
ng Knox United Methodist Church. Pagpalain mo po ang bawat isa sa amin. Sa pangalan ng aming Panginoong Jesus, Amen. Amen. Thank you, kapatid Elzeni. Sige, mga anak, punta na kayo sa inyong Sunday school, mga bata. Ipanakaibasa, tinasanto na surat, masarakan jay Genesis chapter 12, verses 1 to 9, ket kastoy iti mabasa. Ti panangayab ti Diyos kini Abram. Kinuna ni Yahweh kini Abram. Panawam ti pagilyam, dagiti kabagyam, kenamam, ket inka iti daga, nga ipakitak to ken ka. Paraburan kanto iti adu nga anak kenapuko, ket agbalindan to adakkel a pagilyan. Bendisyonan kanto iti agdidinamag, tinagan mo, tapno mausar, tinagan mo, apang bendisyon. Bendisyon akto, dagiti mang bendisyon ken ka. Ngem ilunod kunto, dagiti mang ilunod ken ka. Dawaten to, dagiti amin na nasyon, dito daga, e bendisyon nak isut, bendisyon nak ida, akas iti panang bendisyon ko ken ka. Tulungpal ni Abram, tibili ni Yahweh, ket pimanaw ijay Haran, idi agtawen iti 70 ket 5. Inkuyog na ni Sarai nga asawa na, ken ni Lot akaanakan na. Intugot na ti amin na sanikwa ana urnong na, ket amin anagbalin at agabo na ijay Haran, ket nagluwas da anapan iti daga ti Kanaan. Idi dumteng da ijay Kanaan, sinursur ni Abram ti daga, agingga adimanon ijay Sikem, nga ayan ti kayo alugo ti More. Kadagiti atsyempo, agnanaed pay laeng dagiti Kananeyo, iti dayta adaga. Nagparang ni Yahweh kini Abram, ket kinunana ken kuana. Daytoy ti daga nga ited ko kadagiti kapututam. Nang bangon sa jay ni Abram ti altar nga agpaay kini Yahweh, ang nagparang ken kuana. Kalpasan dayta, intuloy na pinagdalyasat na agingga ti katurturudan iti daya ti syudad ti Betel. Nagkampu iti nagbaetan ti Betel, iti laod ken ay iti daya. Nang bangon, met sadyay iti altar, ket nagdaydayaw ken ni Yahweh. Kalpasan na, nagalis-alis ti pagnaedan, ti pagpanagturong na, iti akin abagatan apaset ti Kanaan. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. Agtakder tayo ti panakaibasa ti nasantuan nga Ebanghelyo. Ti Ebanghelyo segun kad San Mateo. Pag-alis ni Jesus doon, nakita niya si Mateo na nakaupo sa paningilan ng buwis. Sinabi ni Jesus sa kanya, "Sumunod ka at maglingkod ka sa akin." Tumayo nga si Mateo at sumunod sa kanya. Nang si Jesus at ang kanyang malagad ay nasa bahay ni Mateo, dumating ang maraming naniningil ng buwis at mga makasalanan. Sila ay magkakasalong kumain. Nang makita ito ng mga Fariseo, tinanong nila ang kanyang mga alagad, "Bakit sumasalong inyong guro sa mga maniningil ng buwis at sa mga makasalanan?" Narinig sila ni Jesus at siya ang sumagot, "Hindi nga kailangan ng manggagamot ang walang sakit, kundi ang may sakit. Umayo kahit unawain na kalugan nito. Habag ang nais ko at hindi ang inyong handog, sapagkat naparito ako upang tawagin ang mga makasalanan, hindi ang mga matuwid." Habang sinasabi ni Jesus ang mga bagay na to, may dumating namang isang pinuno ng mga Hudyo. Lumuhod ito sa harap niya at nakiusap, "Kamamatay po lamang ng aking anak na babae. Sumama po kayo sa akin at ipataw ninyo ang inyong kamay sa kanya at siya'y mabubuhay." Tumayo si Jesus at sumama sa kanya, gayon din ang kanyang mga alagad. Habang sila'y naglalakad, lumapit sa likuran ni Jesus ang isang babaeng 12 taong nang dinudugo at hinawakan ng laylayan ng kanyang damit. Sinasabi ng babae sa sarili,
Mahawakan ko lamang ang kanyang damit, gagaling na ako. Lumingon si Jesus at pagkakita sa kanya ay sinabi, Anak, lakasan mong iyong loob. Pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Noon day gumaling ang babae. Pagdating ni Jesus sa bahay ng pinuno, nakita niya ang mga manunugtog ng plauta at ang mga taong nagkakaingay. Sinabi niya, lumabas muna kayo. Hindi patay ang bata. Natutulog lamang. At siya'y kinutya nila. Nang mapalabas ng mga tao, pumasok si Jesus sa kwarto, hinawakan niya sa kamay ang bata at ito'y bumangon. Ang pangyaring ito ay pinamalitan ng mga tao sa buong lupaing iyon. Mga kapatid, ang ebanghelyo ng ating Panginoon. Madayaw ka, O Apo Heso Kristo. Nagsakasarita, dahil palagyan na ni Cristo ken gloria na, ken timetayat na, at gekapal baliksen, biag na ululiten. Tayo sumut mulaeng, awan isang hanin, amangan nagsayat, amainun munanag, nadan sa pagpagbiag, ni Jesus na ayan. Kasakbayan na nga manggigantayo ti mensahe ti biag, manggigantayo ti mensahe ti kanta nga gapo iti NAX UMC Ilocano Choir.
Thank you, choir. Sa iyong mga yapak. Oh, what a fitting anthem for this Sunday. Sa iyong mga yapak. From Abram's journey to Matthew's yes, God's call leads to a life of grace. Mula sa paglalakbay ni Abraham hanggang sa pagtugon ni Mateo ng opo, ang pagtawag ng Diyos ay patungo sa buhay na punong-puno ng biyaya. Mga kapatid, may mga pagkakataon sa buhay natin na naririnig natin ang tawag ng Diyos, ngunit natatakot tayong tumugon. Bakit? Dahil kapag tumugon tayo, sigurado kong mayroon tayong iiwan. Mayroon tayong i-give up. May mga pangarap na babaguhin. May mga comfort zone na tatalikuran. Ako nung narinig ko yung pagtawag ng Diyos sa akin para maging pastor, tumigil muna ako sa pagkukolehiyo ko. Third year college na ako noon. June, naka-enroll na ako, nakapasok na ako ng 2 linggo. Nung narinig ko yung pagtawag and I responded to that call. Sa halip na pagpatuloy sa kolehiyo, sa College of Education, tumigil muna ako. Pumunta ako sa Bible School. And after 2 years, nung naging local pastor ako, bumalik ako sa pagkukolehiyo habang nakadestino. So, we need to live or give up something important. Pero, hindi naman mananatiling ganun lang. Pansinin natin mga kapatid. Well, ganitong nangyari kay Abraham. Ganito rin ang nangyari kay Mateo. Si Abraham ay tinawag na umalis sa kanyang bayan nang hindi alam kung saan siya pupunta. Si Mateo naman ay tinawag na iwan ang kanyang mesa ng paniningil ng buwis, kasi tax collector yan, isang lugar ng seguridad, ngunit puno ng kahiyan sa mata ng mga tao. At pareho silang may iisang ginawa. Pareho silang nagtiwala sa tumatawag kaysa sa kanilang nakikita. Both of them trusted to that someone who called them than to trust in the things that they see. Ang mensahe ngayong araw, ngayong umaga ay simple lang, ngunit makapangyarihan. Kapag ang Diyos ang tumawag, ang kanyang biyaya ang sasama sa atin sa buong paglalakbay. When God calls and we respond, God's grace will follow us, will go with us in our journey. Mga kapatid, ang tawag ng Diyos ay nag-aanyaya sa atin na iwan ng dati
upang tanggapin ang bago. Genesis 12:1. No inayaban na tayo ti Dios, ket nasawen, panawan tayo ti dati kinatao tayo, talikodan tayo ti dati kinatao tayo, talikodan tayo ti dati abiyag tayo, ket awatan tayo ti baro kinatao. Rugyan tayo ti biyag, anay dumduma, nay subsubali. Ang tawag ng Diyos ay naganyaya sa atin na iwan ng dati upang tanggapin ang bago. Sabi ng Diyos kay Abram, umalis ka sa iyong lupain, sa iyong kamag-anakan at sa bahay ng iyong ama. At tawag naman ni Jesus kay Mateo, sumunod ka sa akin. At siya'y tumayo at sumunod sa kanya. Sa Hebreo, mga kapatid, ang original na pagkakasulat sa lumang tipan, ang salitang ginamit sa Genesis ay lekha, na maaring isalin bilang humayo ka para sa iyong sarili. Go for yourself. So, ang sinabi pala, ang pagtawag pala ng Diyos kay Abraham ay para sa kanyang sarili din. Go for yourself. Hindi lamang ito simpleng pag-alis ng lugar. Ito ay pag-alis mula sa dating pagkatao tungo sa panibagong layunin ng Diyos sa Kanya. Tungo sa mas mabuti, mas magandang plano ng Diyos para sa Kanya. So, when God called Abram, God called him for a better future. Nung tinawag ng Diyos si Abram, tinawag niya ito upang magkaroon ng mas magandang kinabukasan. Si Abram ay 75 years old nung siya'y tumugon sa pagtawag. Nakaayos ang kanyang buhay. Maginhawa ang kanyang buhay. Ngunit hiniling ng Diyos na iwan niya ang kanyang nakasanayan. Si Mateo naman ay isang maniningil ng buwis. May pera, mayaman, malaking kita, may katayuan sa imperyo ng Roma. Ngunit sa mata ng mga Hudyo, siya ay makasalanan at taksil. Nang sabihin ni Jesus, sumunod ka sa akin, walang mahabang usapan, walang negosasyon. Hindi niya sinabi, pero Guro, paano na yung kita ko? Hindi. Hindi niya sinabi, paano yung pamilya ko? Mawawalan ako ng kabuhayan. Paano misis ko? Sanay sa luho? Hindi. Paano mga anak ko? Wala. Di ko na sila may bili ng iPhone. Naguhulog pa ako ng bahay. Hindi. Si Mateo, tumayo siya, iniwan niya ang kanyang mesa, iniwan niya ang dating buhay, at siya'y sumunod. Mga kapatid, ang biyaya ng Diyos ay madalas dumarating bilang isang tawag bago ito maging isang pagpapala. The grace of God comes first as a call, as an invitation, before it becomes a blessing. Sa bawat pagtawag ng Diyos, ito, mga kapatid, ay pagpapala. God is calling us for a better future. Ano nga uli ang sinasabi ni Yahweh sa panulat ni Isaias 29:11? Sino nakaka-memorize nun? Hala. For I know the plans I have for you, plans to prosper you and not to harm you. I give you a future with hope. Yun ang ibig sabihin kapag tayo tinawag ng Diyos. Kapag tayo tinawag ng Diyos, tinatawag niya tayo upang mas maranasan natin ang mas marami pang pagpapala. But first, we need to leave our comfort zone. We need to leave. Kailangan muna nating iwan yung ating comfort zone. Sabi nga
no pain, no gain. Kapag tumugon tayo sa pagtawag ng Diyos, sa simula masakit, sa simula mahirap. Pero later on, ma-realize natin, mas maganda pala. Minsan hinihingi ng Diyos na iwan natin ang kasalanang matagal na nating kinakapitan. Galit na matagal na nating iniingatan. Takot na matagal nang kumukontrol sa atin. O maging mga bagay na pumipigil sa ating sumunod kay Kristo. Hindi mo mararating ang bagong kabanata kung mahigpit mo pa ring hawak ang lumang pahina ng buhay mo. May mga taong nasa loob ng simbahan, yes, ngunit hindi pa rin sumusunod kay Jesus. Tingnan mo yung katabi nyo, siya ba yan? Kaya lang bawal judgmental eh. Narinig nila ang tawag, ngunit nakaupo pa rin sila sa kanilang mesa ng buwis. Ngayon sinasabi ni Jesus, tumayo ka, sumunod ka sa akin. Pangalawa, ang tawag ng Diyos ay hindi dahil karapat-dapat tayo, kundi dahil siya'y mahabagin. Tinatawag tayo ng Diyos hindi dahil karapat-dapat tayo, kundi dahil sa siya'y mahabagin. Sino nga ba si Abraham? First time nga lang mabanggit yung pangalan niya dito sa Genesis eh. Hindi naman siya kilala. He was a nobody, but God called him. Sino ba si Mateo? Makasalanan, kinakamuhian ng mga tao. But God called him. Sino nga ba ako? Bakit niya ako tinawag na magpastor? Galing lang naman ako sa mahirap na pamilya. Sabi ko nga nung midweek service, buti pa nga yung iba, isang kaig sang tuka eh. Kami, naranasan namin, nung bata kami, 3 kaig sang tuka eh. May mga panahon na sapat na sa amin yung isang choknat. Ulam na namin yun sa lunch pagkagaling sa eskwela. Tig-isa kami ng kuya ko noon, tig-isang choknat. Ulam na namin yun sa lunch. Ang baon namin, 25 centimos, pambili ng cornic, not yung ganito. Yun ang merienda namin sa recess. Minsan wala pa. Bakit niya ako tinawag? Mahirap lang kami. Ba't di niya tinawag yung mga sikat? It is not because I was somebody. I was a nobody. But because of His grace, God called me to be His pastor. To be a pastor of His church. Sabi, hindi ang malulusog ang nangangailangan ng manggagamot, kundi ang may sakit. Matapos tawagin si Mateo, agad siya kain kasama ang mga maniningil ng buwis at mga makasalanan. Nagulat ang mga Pariseo. Tanong ng mga Pariseo, bakit sasama ang isang banal na guro sa mga taong iyan? Sa kultura kasi ng mga Hudyo, ang pagkain kasama ng isang tao ay tanda ng pagtanggap at pakikipagkaisa. Sa madaling salita, si Jesus ay hindi lamang nakikipag-usap sa mga makasalanan, siya ay lumalapit sa kanila, nakikisalo sa kanila, siya ay nagmamahal sa kanila. Ang salitang awa sa talatang 13 ay mula sa salitang Hebreo na chesed, na tumutukoy sa tapat at walang hanggang pag-ibig ng Diyos. Hindi sinabi ni Jesus, pumunta ako sa mga matuwid, kundi pumunta ako sa mga makasalanan. This is the heart of the gospel, dear friends. Hindi tayo niligtas dahil mabuti tayo. Naligtas tayo dahil mabuti ang Diyos. Hindi tayo tinawag dahil karapat-dapat tayo. Tinawag tayo dahil mahabagin ang Panginoon.
Isipin mo isang doktor na pumupunta sa gitna ng epidemya. Hindi siya pumupunta dahil malulusog ang mga tao. Pumupunta siya dahil may mga nangangailangan ng kagalingan. Ganyan si Jesus, mga kapatid. Pumunta siya dito sa mundo hindi para hanapin ang mga perpekto, kundi para iligtas ang mga sugatan, nawawala at makasalanan. Kung iniisip mong hindi ka karapat-dapat lumapit kay Kristo, tandaan mo to, kapatid. Hindi karapat-dapat si Mateo. Hindi perpekto si Abraham. Hindi perpekto ang sino man sa atin. Hindi ako perpekto, hindi ako karapat-dapat. Ako'y wala o walang pangalan. I was a nobody then. Ngunit sapat ang biyaya ni Jesus para sa lahat. Sapat ang biyaya ng Panginoon para sa iyo. Kung kaya't ikaw ay kanyang tinatawag at patuloy na tinatawag na sumunod sa kanya. Ano bang sinasabi ng paborito kong kanta? Ano ulit yung paborito kong kanta? Huwag kang mag-isip ng ano paman. Mga paliwanag mo'y di ko kailangan. At kahit ano pa ang iyong nakaraan, mamahalin kita maging sino ka man. Mahal kita, basta't mahal kita. Inisip nila ay hindi mahalaga. Mahal kita maging sino ka man. Di ko na kayang abutin. Kahit sino ka man, kapatid. Mayaman ka man, mahirap ka man, may pinag-aralan ka man o wala. Nakatira ka man sa karton, sa kalye, o nakatira ka sa isang mansyon. Pareho tayong tinatawag ni Jesus na sumunod sa Kanya. Tinatawag ka ng Panginoon. Sabi niya, halika, sumunod ka. Pangatlo't panghuli. Ang tawag ng Diyos ay nagdadala ng buhay sa maakala nating wala ng pag-asa. God's call brings life to those whom we think are hopeless. Matthew 9:18-26. Makikita natin dito ang dalawang himala. Ang babaeng 12 taon nang dinudugo at ang anak ng pinuno na namatay. Pareho silang walang pag-asa sa mata ng tao. Yung babaeng dinurugo na 12 taon, hindi po literal na 12 years ito. 12 means it's not a chronological span of time. Yung 12 years diyan, ibig sabihin, dinurugo ng matagal ng panahon at wala ng pag-asa pang gumaling. A bleeding woman who has spent everything she had, nagastos na niya lahat ng kanyang yaman para sa kanyang pagpapadoktor, pero hindi gumaling. Yun pong ibig sabihin ng 12 years. A sick woman who, according to the world, is hopeless. Hopeless case yung kanyang sakit. Wala nang pag-asang gumaling. At yung anak ng centurion na patay na. Pareho silang walang pag-asa sa mata ng tao. Ang babae, ritual na marumi ayon sa batas ng mga Hudyo. Kasi sa batas ng mga Hudyo, kapag ang babae ay may mens, may tuturing siyang marumi. After yung menstruation niya, magantay siya ng 4 o hanggang 5 araw bago siya may turing na malinis.
Ang problema, pagkatapos ng kanyang menstruation, bago pa dumating yung sapat na araw, bago siya i-declare na malinis, meron na naman. So, hindi naman siya tuloy-tuloy na dinurugo. Tumitigil naman, kaya lang, bago ma-declare na malinis, may spotting na naman. Hindi yung talagang nagme-mens na tuloy-tuloy, aba, di patay na after a month yun. Hindi pa naman usong blood transfusion noon. Ibig sabihin, may spotting. Ayon sa mga batas sa Modyo, marumi yun. Wala nang pag-asang gumaling. Siguro may myoma sa panong ito. O di kaya may problema ang kanyang matres. Hindi irregular ang kanyang menstruation. Yung iba na irregular tumitigil ang mahabang panahon, pero sa kanya tuloy-tuloy. Now, sa mga Hudyo, marumi siya. Hindi siya dapat lapitan. Tinatakwil ng mga Hudyo. Tinatakwil ang lipunan. At ang batang babae naman, patay na. Kapag isang bata o tao, o di kaya hayop ay patay na, bawal hawakan. Ang sino mga hawak sa kanya ay maituturing na marumi. Ngunit sa pagdating ni Jesus, nagbago ang lahat. Nang hawakan ng babaeng laylayan ng damit ni Jesus, ginamit ni Mateo yung salitang Grego na sodzo. Sodzo. That was the Greek word used by Matthew. Ibig sabihin, gumaling at naligtas. So, yung babae na dinurugo na 12 taon, nung nahawakan niya yung laylayan ng damit ni Jesus, hindi lang siya gumaling, kundi naligtas. Pinapakita nito na ang ginawa ni Jesus ay higit pa sa pisikal na pagpapagaling. Ito ay panunumbalik ng buong buhay. Nang hawakan naman ni Jesus ang kamay ng batang babae, nilabag ni Jesus ang kaugalan ng mga Hudyo tungkol sa paghawak sa bangkay. Sa halip na marumihan si Jesus, ang buhay na nasa kanya ang siyang nanaig. Kung kaya't nung hinawakan ni Jesus ang batang patay na, ang bata ay nabuhay. Mga kapatid, ito ang kapangyarihan ng biyaya ng Diyos. Hindi nadudungisan si Jesus ang ating kasalanan. Tayo ang nililinis niya. Hindi siya tinatalo ng ating kamatayan. Tayong binibigyan niya ng bagong buhay. Sa Genesis 12, si Abraham ay tinawag sa isang paglalakbay na hindi niya naunawaan. Sa Matthew chapter 9, makikita natin kung saan hahantong ang plano ng Diyos sa isang tagapagligtas na nagbibigay ng buhay sa mga patay at pag-asa sa mga nawawala. Mula sa tolda ni Abraham hanggang sa krus ni Kristo, iisa ang mensahe. Ang Diyos ay Diyos ng biyaya. God is a God of grace. God is a God of mercy. God is a God of love. Maaring may mga ilan sa atin dito ngayon na parang babaeng nagdurugo ng 12 taon. Pagod na, sugatan, parang wala ng pag-asa. Meron ding parang anak ng pinuno. May bahagi ng buhay na tila patay na. Mga pangarap, relasyon, pananampalataya o espiritual na buhay. Ngunit mga kapatid, ang parehong Jesus na tumawag kay Abraham at Mateo ay tumatawag pa rin ngayon. At kapag siya ang tumawag, may kasamang buhay, kapatawaran at bagong simula. Si Abraham ay nagsabi ng oo sa isang paglalakbay. Si Mateo ay nagsabi ng oo sa isang tawag. Ang babaeng may sakit ay nagsabi ng oo sa pananampalataya. Ang pinuno ng sinagoga ay nagsabi ng oo sa pag-asa. At sa bawat pagkakataon,
ang Diyos ay tumutugon ng biyaya. Kaya ang tanong ngayon ay hindi kung tatawag pa ba ang Diyos. Tumatawag siya at ika'y patuloy niyang tinatawag. Ang tanong ko sa inyo ngayon, ano ang iyong magiging sagot? Kung handa kang iwan ng dating buhay, tanggapin ang kanyang awa at maranasan ng bagong buhay kay Kristo. Kung handa kang tumugon sa kanyang pagtawag, sabihin mo sa Panginoon, Panginoon, opo, susunod ako. Kung ikaw ay handang tumugon sa pagtawag ng Panginoon, samahan niyo ko sa panalangin. Tayo'y manalangin. Panginoong Jesus, tulad ni Abraham at Mateo, narito ako. Tumutugon ako sa iyong tawag. Ikaw ang susundan ko. Ikaw ang Panginoon ng aking buhay. Ikaw ang aking tagapagligtas. Amen. At amen. Magandang umaga mga kapatid. Pagpalain tayo ng Diyos. Amen. Thank you, Pastor, for that great message. Ket itangarud ti panaka ipaay kadagiti sagsagot, mawagan dagiti ushers.
santuario mo, Apo, ited mi ti datun mi, ited mi kan ka, O Diyos, datun na panagdayaw. Kundi pa'y mi kan ka, datun na namnuan panagyaman. Kundi pa'y mi kan ka, datun na namnuan ragsak. Maraming salamat, Panginoon, sa patuloy na pagkakalob mo sa amin ng biyaya. Narito po ang aming mga handog sa inyo. Sa inyo po galing mga to, binabalik lang namin sa iyo kung anong nararapat. Basbasan mo ang mga handog na to. Makapagbigay kagalakan nawa sa iyong mga handog na to. Gawin mong banal ang mga ito at gamitin mo sa ikakalwalhati na iyong ngalan at sa paglaganap ng iyong salita at ng iyong paghahari dito sa mundo. Basbasan mo rin mga kapatid na naghandog sa mga to. Patuloy na nawa nilang tanggapin ang siksik, liglig, maapaw na biyaya na galing sa iyo. Sa ngalan mo, Kristo. Amen at amen. Patuloy po tayo nakatayo para sa banal na komunyon. Tiyapot na kayo. Kastamet ken ka. Takad yun iti puspuso yun. Itangad mi ida iti apo. Idlen tayo di panagyaman iti Apo Diyos tayo. Nakanatad ngit tayo kankwan at ipanagyaman ken panagdayo. ken panagdayo. So may tutok na yung bag, kan may parpen, iti kanayon, kan sa dinuman. Nga ramidan di panagyaman kan kawapo, ang mga matakabalin namin, nga marasay ti langit kan daga. Iti rabi nga nyawan at ipagina may kada kami, nangalay ti tinapay, nagyaman kan ka, pinisin natin tinapay, katitin na kay tidala na kinunana, alahin nyo, kanin nyo, dahil ito'y pagi kamay naton ka na kayo, aramidin nyo ito'y, apakadagnagipan ka na. Kalpasan ti panang rabiin, nangalay ti kopa, nagyaman kan ka, itid na kay tidala na kinunana, uminom ko yung amin tinay ito'y na kay amin, dahil ito'y tidarak ti parutulan, dahil parupok gapo ka na kayo, kat kayo ti adong, may paay di pa nakapakot ti bason, rami din yun na ito, yung masaksan, kas pakalagaligapan kanya. Iparupok mo ti Santo Espiritu, kada kami na tipo-tipo ditoy, kat kayo ito'y asagot at inapay kan kopa, rami din nagaligan kami, abagi kandaran ni Kristo, tapno ti dahi mo magbaling kami bagi ni Kristo, na sumbuti ti dana na. Babuan ti Espiritu, pakipagkay-kaysa na kami kan Kristo, kaniti tumunggan maysa, kaniti ministeryo ti dahi kalubong, ang gingat ni Kristo ti mauli pa nagpanigi, kan makipagrambak kami kan kuhana, iti nalangitan na padaya. Gapo ka na sa Kristo anak mo, kan iti panagtan ti Espiritu Santo, iti nasanto tawang ni Iglesia, kung amin ti dayo kan Gloria, panakaplin ng Diyos, ita katagnanayon. Amen. Amen. Gaputa dalahan may isa bagi, itinapay ang pasyon tayo, so panakiraman tayo, itibagi ni Kristo.
Iko pa ngayon tayo itag-ain kat pagyamanan, isot pa niya kay Rama tayo, itidara ni Kristo. Kakabsat, mga kapatid, ang apag ng Panginoon ay hagdana. Ang lahat ay tinatawag na tumanggap ng katawan at dugo ng Panginoon. Hindi present si Kristo physically sa elementong ito, kundi Christ is present spiritually. Ibig sabihin, ang Espiritu ni Kristo ay nasa tinapay at kupang ito. We don't receive Jesus physically, but what we receive in the Holy Communion is His Spirit. For His Spirit is in the bread and in the cup today. Come, receive the body and blood of Christ, the spiritual body and blood of Jesus. Amen. Ang gagawin po natin, lahat ay naniyahang lumuhod upang tanggapin ang tinapay at kopa. Pag natanggap po ninyo, antayin po ninyo na ikayo'y may panalangin bago bumalik sa inyong mga upuan. Sabi ni Jesus, itong aking katawan, pinagkakaloob ko sa inyo, kunin niyo, kanin niyo, at kayo'y magpasalamat. Kanya rin sinabi, itong aking dugo na pinagkakaloob sa inyo, na bubo para sa kapatawaran ng mga kasalanan, inumin niyo ito, at kayo'y magpasalamat. Paspasan mo, O Diyos, ang mga kapatid na to na tumanggap ng katawan at dugo ng aming Panginoon. Sa pagtanggap nila sa iyong katawan at dugo, O Kristo, maranasan nawa nila ang kagalingan sa mga sakit na nararamdaman. Tanggapin ang biyaya na kailangan nila sa panahon ito. Sa ngalan mo, Kristo. Amen at amen. Umayo kayo mga kapatid at patuloy na mamuhay sa biyaya at pagpapala ng Diyos. Amen.
Sa mga hindi pa po tumatanggap ng banal na komunyon, halina po kayo. Ito na po yung huling survey. Sinabi ng Panginoong Jesus, itong aking katawan, aking pinagkakalob sa inyo, kunin nyo, kanin nyo, at kayo'y magpasalamat. Itong aking dugo, nabubo para sa kapatawaran ng iyong mga kasalanan. Inumin nyo ito, at kayo'y magpasalamat. Patuloy niyong basbasan, mga kapatid na ito, Panginoon, na tumanggap ng katawan at dugo. Nawa, patuloy nilang tagapin ang siksik, liglig, maapaw na biyaya galing sa iyo. Salamat sapagkat patuloy mo silang tinatawag na sumunod sa iyo. At sa pagtugon nila sa iyong pagtawag, maramdaman nawa nilang kagalingan at matanggap ang kaligtasan. Amen at amen. Agnanay na Diyos, agyaman kami ken ka, kapatid ay ito'y nasantuan na misteryo, ang nangidato ng tibiyag mo pa'y kada kami. Patgantap ng mapan kami tilubong, babanti pa nakabalinte Espiritu, kasi tagmi tibiyag mi kahit sabsabali, tinaga ni Kristo nga pumi. Amen.
sus la bendicionan na paino na nuno nawatan na di kaimbagan nga adakan ka. Ating hilingin ang ating admin pastor na siyang manguna sa ating pastoral prayer at later on ang pagbibigay ng basbas. Pastor Orly. Tayo'y manalangin. Dakila naming Diyos, kami patuloy na nagpapasalamat sa inyo sa isang mabiyayang pagsamba na ito na aming naranasan ngayon. Salamat po sa inyong patuloy na pag-iingat sa amin sa buong sanlinggong aming nakaraang ginawa. At minsan pa kami dumadalangin na muli kaming samahan sa panibagong araw na ito na aming harapin sa linggong ito. Ingatan niyo ang bawat isa at samahan kami sa pagganap ng aming mga tungkulin sa loob at labas ng aming tahanan, sa aming mga trabaho. Ingatan mo ang bawat isa, ang aming mga mahal sa buhay na malayo sa aming piling. Dalangin din namin ang pagkagalingan sa lahat ng mga kapatid namin na may dinaramdam sa pangalan ng Panginoong Yesus. Sila'y iyong pagalingin. At narito ang iyong mga anak na lumuhod at dumadako sa harapan. May mga tanging panalangin silang idinudulog sa iyo. Naway ito iyong pakinggan at bigyang katugunan ayon sa iyong banal na kalooban. Salamat po sa mensahe ng buhay na aming narinig na nagbigay sa amin ng isang maliwanag na kaalaman tungkol sa aming pagkatawag at pagsunod sa Panginoong Jesucristo. Na sa aming pagsunod ay hindi lamang kami ang maging mabiyayaan ng aming pagsunod sa iyo. Dahil sa pamamagitan nito ay maging daluyan din ang bawat isa sa amin ng iyong biyaya at pagpapala upang ikaw ang higit na mabigyan ng kapurihan at karangalan. Dalangin ko, Panginoon, na inyong pagpalain din ang mga kapatid namin na sumapit sa kanilang kaarawan. Silang mga sasapit pa sa linggong ito at silang mga nagdiriwang ng kanilang wedding anniversary. Pagpalain mo sila at samahan mo sila sa kanilang panibagong taon ng buhay na kanilang harapin. Amang banal, pagpalain mo ang aming iglesia na sa pamamagitan ng pagkakatatag dito sa lugar na ito ay ang mga kaanin nito ay lalabas at magbibigay liwanag sa kapaligiran na mayroong kadiliman sa buhay, na ang buhay ng mga anak nito ay magsilbing tanglaw at liwanag sa kanyang lugar na patutunguhan. Samahan mo ang bawat isa sa Panginoon at pagpalain mo ang bawat isa. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Yesus. Amen at amen. Diyan ka na sa benediction. Paglabas ni Aldaw, si Papardas, pag-amwa nararamid, maiwakay,
Mga ginigilid kong kapatid sa Panginoon, minsan pa pansamantalang nagtatapos ang ating pananambahan. Tayo babalik sa ating mga sariling lugar. Harapin natin ang hamon ng buhay. Umasa kayo na anuman ang haharapin nyo, kayo'y magtatagumpay dahil kasama ninyo ang Diyos. At sa inyong paghayo, sumainyo ang pagpapala ng ating Diyos, Ama na makapangyarihan sa lahat, ang pag-ibig ni Kristo na di nagmamaliw, at ang patnubay, gabay, pananagumpay ng banal na Espiritu, ang sumainyong lahat mula ngayon at magpakailanman. Amen. Shine upon you and
you.